sa wakas. Kala ko dito naman nabutan. Ang daming mga pito. Ay, parang original to. Di ba ako magpapasag? Mga tayo. Ang dami rin original mga. Pero, napakaraming maroy. Yung original, ang laki. Alos para-pares pati yung original. Tapos yung maroy yung para-pares yung lapat. Mapagpalang araw po tayo yung lahat mga toy. Happy Easter po sa ating lahat mga toy. Grabe ang ispat mga toy. Yan mga toy. Pinagbugtong-dugtong ko yan ito mga toy. Yung styro tapos yung mga nasunog na plywood para makarating tayo sa ispat ito mga toy. Dito. Grabe ang ganda mga toy. Kasi pinagpawisan ako ng gusto mga toy. Itong ispat na tomato ano pa rin to, sa loob pa rin ng RDMP mga toy, no? Sa may Taytay Rizal. Samahan nyo ako mga toy para swertin tayo ulit, no? Sana meron tayo makuha dito mga toy. Nakasit up na ako mga toy. Gagamit tayo ng ano dito, ang butong sit up. Yan mga toy, butong sit up. Tuhok. Nakaready na yun, ano na yan. So yun, tapos nakaready na rin yung panalo kung sakali makakuha tayo, no? Yun. Shoutout nga pala kay Kachoy Noel Cruz, yan Manoy, at sa mga katrabaho mo dyan sa China. So yun, tara natin, pukulang natin to. So yan, ganyan lang tayo mga tayo, no? Ay, sana makakuha tayo. Yeah. Yan, uy, may tumalo na dalag mga tayo. Yan, ganyan lang tayo mga tayo. Sana makakuha tayo ng pandurong-dugtong. Makakuha tayo para ma-update na naman yung mga kasamaan nating angler. So, napakarami na kasi dun mga toy. Grabe. Shoutout nga pala kila Kachoy Edison. Yan. Enjoy kayo dyan Kachoy. Baka andyan sila ngayon. Ayan. At kila Kachoy Delmar. Mga nakasama natin dun mga toy sa dati. Christian, si Kachoy Michael Borat na lang din natin nakakaano dun. Hindi pa siya nakakabukol dun mga toy kasi busy. Kuya Ronnie, yun. Mga taga West Rainbow, yan mga nakasama natin yun dun mga toy. Grabe. Tapos sila Kamuratal, si Amigo, yun. Grabe. Tapos sa Inse Angler sila Philip Robles, kay Bernard. Uy, maraming salamat nga pala kay Bernard. Mga toy. Yan. Yun, huli mga toy. Ala, malaki to, malaki. Uy, thank you Lord. Ano to? Ala, grabe. Uy, grabe, naglalaban. Ay, sus, grabe, ang laki. Laking klaro yung mga toy. Agay, akala ko nakasurti na ako ng pla-pla. Grabe, ang laki na. Por may gitna parehas din ang kulay mati kaysa dun sa parehas kulay mati tsaka dun sa may natin sa kabila. Layo, uy, tikling. 1-0. Okay. Kitang-kita ko yung paghila nakalundo kasi mga toy, tapos unti-unting na inahatak yung tansi. Ay, sarap sa pakiramdam. Ay, grabe. Napakahirap maghanap ng spot ngayon mga toy. Tapos yung bullets, ay Diyos ko. Ay, ginagay ito ko lang mga toy. Para makapapul tayo. Yun. Makapapul tayo malayo-layo. Ulit. Dalawa dito. Inaabot ka rin.
Wala, sumisigsag oh. Ito. Uy, ayun na ano to, ano naman. Grabe ang itim na naman. Ay sus, ganun ulit. Pero ang laki oh. Ganun ulit mga tay, pero napakalalaki mga tay oh. Oh, puro finger may git. Grabe ah. Grabe ang lakas. Ay, thank you. Ang sarap naman mga tay yung arroyo mga tay, kasi lalo dito sa ano sa Laguna Lake. Ang kinakain lang naman yan dito eh. Yung lumot dyan. Yan. Yan. Uy, yun mga tay oh. Diba? Minsan inaagapan dito katulad dun oh. Ay, inaagapan. Minsan inaagapan mga tay. Itapan natin yung taw-taw. Para ano, malaki chance na makahuli tayo ng marami. Yeah. Daming lamok oh. Yan, isang dangkal lang yung mga to eh. Isang dangkal lang, sakto-sakto. Ayun, huli. Yan, yun, huli. Grabe. Makuha ko sa tomato eh. Original to. Yun, original nga. Grabe. Uy, grabe. Ang laki. Oh, mga to oh. Taba. Ay ko, tinamaan ako. Oh. Kuya Ronnie, pwede rin pala dito. Uy, grabe. Kala ko ano, sobrang laki. Ay, naku. Ay, thank you Lord. Grabe, kinagat rin yung isa mga tayo, di ko nabutan. Hapon talaga yung kagatan ng isda dito sa area na to mga tayo. Sa kabila rin ganun din, hapon na rin daw kagatan. Sabi ni Kachoy ano, Christian, pa-support naman mga tayo sa kanilang mga tiyahin mga tayo. Kachoy Delmar, yan. Kachoy A-vlog mo, yung Coach A, yan mga tayo, mga kaibigan natin yan. Lahat ng mga nagko-comment yan mga tayo sa FB Reels natin, tapos sa YouTube. Baka naman mga tayo. Di pa ako mga tayo monetize sa Facebook. Ano ba yun? Laki-laki ng views ko palagi. Salamat mga tayo sa sumusuporta sa akin. Ay, salamat. Ang ganda-gandang pukul yun. Tatry ko dito mga tayo umaga. Kuya Delphin oh, shoutout Kuya Delphin, maraming salamat kuya. Napaka ano natin dyan kay Kuya Delphin, mga tayo panay share na kasi. Pati sa FB kuya, wag mo na masyado i-share yung FB natin, matayang kita dyan. Hindi na monetize, ay baka naman meta. Uli, ay di inabot. Grabe ah. Oh, to, huli na naman. Ito sa kawanan na naman. Ay, sus! Sayang, original pa naman yung ganong kagat matoy. Ay, yung ano yung, kasi di gumano no, nagpaubaya ng paganyan no. Ay, naku. Ay, yan, kagat nga pala. Kala ko di mahuli. Kinagat, ay, ito, original na naman. Ay, thank you Lord. Ay, original na naman. Ewan tayo. Kala ko di kaabutan. Grabe, tinakbo ah. Grabe. Ay, grabe ang taba mga tayo oh. Ang sarap. Uy, nako. Nako, nakailan ba tayo? Tataranta na ako mga tayo. Bukas talaga mga tayo dito oh. Sana puro na original mga tayo. Kasi ang ano kasi yan nila mga tayo, pagka yung puro arroyo talaga kasi nag-ano yan sila eh, nag-aaway. Sa angon naman tayo piso isang piraso. Mariusip talaga. Bagay, napakahirap nga naman talaga maghanap ng bullets ngayon.
Binasa na yung ano. Hindi ka man lang lumalaban. Yan o, napakababaw kasi mati oh. Hindi man lang nagparamdam. Iligpit kita. Kasi pagpupukol ko na ano na sila eh. Nabubulabog pa eh. Yan ka nga. Baka naiiya ka lang. Pag ginagalaw mo at saka naman kinakagat mo. Grabing lamok oh. Kailangan ginagalaw-galaw eh. Ayos to. Maraming salamat Lord. Maganda mato yung ginagalaw-galaw yung ano, yung linya. Hinahabol nila eh. Napansin ko eh. Minsan nga inaatak ko ang ginagalaw ko eh may laman. Ay yung iba di na video ko. Yung iba nitong huli ko di ko na video na. Ganda oh. Naku mato eh may ano. Copyright tayo nito. Meron palang video ko dito. Oh, sayang. Hirap pa naman mga tayo mag-edit na may ano. Sayang tong spot na to. May karaoke pala rito. Bagay ginagawa naman niya mga tayo. Siguro maaga tayo punta rito. Yan. Para di pa sila nagkakantahan. Busy pa sila sa kakapukpok sa ano. Tayo mamimibas. Sayang very good. Kitang kita ko. Uy, ganda na naman. Uy, ano ka ba? Ano ka ba? Ay, original na naman. Oh! Ang grabe oh. Ay, thank you Lord. Grabe. Ang ganda ng ano natin mga sit up. Yung ano lang siya. Yung na makaliit na yung bigay ni Kuya Ronnie to. Sarge oh, bigay mo Sarge. Salamat Sarge. Ayan na. Ay. Mati, ang dami ko nang huli. Kasi yung iba kasi mga tayo. Hindi ko na i-video kasi hinahatak ko eh may laman na pala. Mas magandang na-video mo tayo talagang binibiwas. Pero pakita ko sa inyo mamaya matay mag-outro tayo para ma-update ko yung mga kasama natin mga anglers na malalapit dito. Boss Marlon, baka gusto niyo pumunta dito boss. Uy. Maganda dun boss oh. Saka dito kung gusto niyo oh, lulusungin niyo tong spot. Mababaw lang naman eh. Ganda, kaso hapon pala kagat. Gagabihin kayo pagka inintay nyo yung kagat. Oh, yun na naman oh. Kakalagay lang. Kikita naman kasi mga tayo yung ano, tansi. Ang saya naman ito. Plano pa. Ganda yung mak oh. Hindi nagpaparamdam mga to yun. Kaya nangyari dito. Kailangan talaga ginagalaw-galaw. Lasing na tayo. Isang kanta pala. Star sign niya mga toy. Yan na naman. Inabot ka rin sa wakas. Kala ko di na naman naabutan mga toy. Ang daming mga toy talaga. Oh, grabe feel naman. Grabe mga toy. Oh, yan na naman. Inabot na naman. Uy, ano to? Ay, parang original to. Hindi ganong nagpapasag. Ay, malaking ano, ulit.
Sumigsag kasi. Ay, grabe. Lulu. Sumigsag pag sumigsag, alam na. Grabe mga tay ito. So yun lang muna mga tay, no? Diyan na muna kayo mga tay kasi nakakariring ko ito mga tay. Kasi may ano rin, nangyirap mag-edit na ano, may tugtog. Teka lang mga tay, update ko kayo mamaya mga tay, no? Pag dun, ano yung kita lang ito mga tay. So yun mga tay, yan lang kayo mga tay, bibilisan natin yung pain. At nag-aandi na. Thank you mga tay, thank you Lord, yan lang kayo mga tay. Grabe. A few moments later. Yan na naman, huli na naman. Nako. Ay ito, mas malaki to. Original naman po Lord. Lord, original naman po. Ay. Uy, original na. Ay, grabe, ang laking aroyo ulit. Ang laking aroy ko. Grabe na to talaga. Ay, wala na akong masabi sa spot na to. Ayun. Grabe, ang gaganda ng size. Oh mga tay, ang gaganda ng size. Grabe mga tay, napakarami ko ng huli. Talaga mga tay. Naputol yung isa ko mga tay. Sinabit. Yan mga tay oh. Naputol. Higpit na ako mga tay, ayos na to. Napakarami ko ng huli. Tingnan niyo mga tay. Grabe tong huli. Oh, saglit lang mga tay. Uy. Grabe tong. Ano na, may tide na. Oh mga tay oh. Nakagatin pa yan. Grabe. Tingnan mo. Oh. Yung mga tay oh. Oh, ang dami ring original mga tay. Pero napakaraming aroyo. Oh, mga original ang laki. Alos para-pares pati yung ano, yung original tapos yung aroyo may para-pares yung lapad. Yun lang mga tay, no? Maraming salamat sa inyo mga tay. Uy, nako, taw-taw ka, di ka naman nagtrabaho. Mababaw kasi dito mga tay, ang isda doon sa dulo. Grabing spot na to. Bagong spot na naman to. Grabe Kuya Lito oh. Yan ha, Sokmon Anglers, West Rainbow Anglers. Yan, Metro Manila Anglers, Marikina Anglers, Pinoy Anglers. Yan, maraming salamat sa inyo mga tay. Pakulan nyo na to. Loob ng RNDP na to. May ano, Taytay Rizal. Ayan mga tayo, ang aking huli. Lahat mga tayo. Yan. Ibibigay natin sa ano, sa Magsaysay Street dyan sa may Guadalupe. Mga kaibigan natin doon. Ito sa akin to mga tayo. Isang planggana ito. Ibibigay natin doon. So yun. Thank you Lord sa blessing at marami na naman tayo mabibigyan ng mga ano, malapit dito sa bahay. Si Katoy Dennis kasi nagre-reply. Si Katoy Dennis di nagre-reply. Ayan. Ito pa maliit. Isabayin natin yan. Ito pa. Ayan. Ayos. Thank you Lord. Ayos, ayan, no? Pang sabaw preto lang.